tigas pala. Umugamit man ko sir, pero dili ko mo palit. Nakapait, may kapalit, ipalit ulo ang agar. Di ko kilir, di ko. Yo, what's up mga idol? It's me again, boy, Way Claro 0.5. Ang content ko ngayon ay ubusin ko to. Kagat lang gamit. So, tayo na mga idol. Tsaka nga pala, subscribe kayo sa channel ko. Salamat. So ayun mga idol, ito, ubusin ito, kagat lang gamit. Tigas pala. So, ang tigas pala mga idol. Rah! Ang tigas. Ang tigas pala mga idol. Kahit manipis lang. Easy. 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 Comment kayo kung anong papakagat nyo sa akin. Tingnan nyo yung pinong-pino. Tingnan nyo mga idol. Parang kinagat ng aso. Comment kayo dyan mga idol. Gagawin natin yan. Ang tigas pala. Pero kaya. Easy. Easy.